Ay, kaway klaro. Yes mga idol, for today's video ay magmumukbang kami ngayon. Ang aming ulam is lumpiang Shanghai at piniritong tamban. Kasama ko ang aking buboy na si Nick Galas. Then udong with bihon. Tapos yung usawan, apple cider. Then ang amo ang tubig is water turmeric. Isa na to. So, kung sa patong ihulat, ata. What?
idol. Yung bago is na pangbuyan niya ba? Na natumba. Matapon yung tubig. Tapos nabasa siya. Maginaw. Mas malis yung anin. Wow.
Maraming salamat. See you in my next video.